Hello mga sir, ma'am. Sa video ito, magre-repack po tayo ng bottom bracket ng Halotech crankset. Step by step procedure po ang gagawin natin dito para maintindihan ng mabuti. Ito nga pala yung mga tools natin. Nandyan na rin yung mga drill, flame gun, headset presser, pipe cutter, mga ganun. Nandyan din yung mga complete size ng wrench, mga crank puller, BB remover, chain cutter, ganun. Allen wrench, kompleto din nila dyan. Air pump for air fork, ganun. Grease, meron din grease. Lahat ng tools meron dyan. Pero yung ibang mga tools hindi nasali dyan. Yung mga common tools for bikes lang ang nandyan. So ito lang nga, mag-start na tayo. First of all, yung chain muna baklasin natin para makagalaw ng maayos. So sa bandang yan, hinahanap ko yung missing link. So yan na, natanggal na nga. Diyan na magsisimulang baklasin yung crank. Ito na, babaklasin ko na yung pedal dito. Fast forward muna natin sa part na to kasi medyo matagal. Same din sa kabilang pedals, baklasin din natin. Then dito naman luwagan natin yung crank cap nya. Then next nun, luwagan natin yung crank arm nya para matanggal natin yung crank arm. May bolt dun sa gilid, yun yung luluwagan. Kabila naman, pukpukin mo para matanggal, para mahila mo. Then luwagan mo na din pala yung chain ring bolts kung lilinisan mo na rin. Kasi pag hindi mo yan linuwagan, pag nabaklas mo na tsaka mo luluwagan, mahirap. Yan, nakasalpak na sa bike, mahirap pa rin baklasin kasi nag-rust na yung bolts. Dito naman, hugutin mo yung crank kung malambot lang. Kung ayaw, pwersahan mo talaga. Hugutin mo. Pero kaya yan. So, pwersahan mo lang. Ganito nga pala yung tools para sa Halotech bottom bracket. Ganyan yung design niya. So ito, luluwagan natin dito yung bottom bracket. Minsan may magpit tong bottom bracket na to, pero itong sa akin malambot lang, hindi masyadong mahigpit. Yan, madumi na yung bottom bracket nya. Iinisan ko kasi may tumutunog. Yan naman yung bottom bracket shell nya. Tignan nyo. Counterclockwise nga pala ang pagluwag sa bottom bracket. Left side of the bottom bracket naman ang luluwagan natin. Medyo mahigpit kaya kailangan ng pwersa talaga. So ito na, nabaklasan natin yung crank, linisan na natin to. Yun, medyo madumi na rin yung mga pyesa ng crank, kagaya ng BB nya. Sobrang tumigas na yung grasa nya. Punasan muna natin yung grasa niya bago natin linisan sa gas. Gas kasi natin to linisan, ibabad natin.
Yung takip pala na yan, tanggalin nyo yan, sungkitin nyo ng kahit anong pang sungkit, basta tanggalin nyo kasi babaklasin natin yung bearing. I-thread in nga pala natin sa frame para mas madali natin tanggalin yung bearing. Pukpukin kasi natin dyan, may tools para dyan. Pero pag walang tools, pwede nyong remedyohan gamit kayo ng flat screw. Pukpukin nyo yung bearing. Suksok nyo yung flat screw sa loob ng side ng bearing, tapos pukpukin nyo. Patong nyo lang sa kahit anong patungan, kahit ano. Yan na yung bearing na baklas na. Yan na yung lilinisan natin. Ito na yung kailangan natin. Ito yung panglinis. Gas, brush, yung old brush nyo, or kahit anong brush, tsaka knife, pang sungkit dun sa takip ng bearing. Yun yung block na yun. Yan, lalagyan natin ng gas. Yan yung panglinis natin, gas. Pangtanggal ng rust ng bearing, lahat ng dumi, yung tumigas na grease sa loob ng bearing, tatanggalin ng gas na yan. Matapang yan. Sungkitin natin yung block na sinasabi ko kanina. Kasi pag hindi mo sinungkit, di mo malilinisan ng gusto yung bearing. May maiiwan at maiiwan pa rin. Yan, tignan nyo yung ginagawa ko. Yan, natanggal na. Ganyan yung style niya. Kabilaan nga pala yan. Yan, brush lang natin yung bearing para matanggal yung tumigas na grease or rust man na tumigas dyan. Pati yung mga dust, pag yung dust kasi tumikit dyan sa bearing, yun yung nagkukos ng clicking sound na pag nagpepetal ka. Kaya dapat talaga matanggal yan. Kaya binababad ko yan sa gas ng mga 2 minutes, ganun. Pwede na yun, mababad lang. Punasan nyo rin every part niyan, dapat walang matirang grease, ganun. Kasi pag may matirang grease dun sa bearing, babalik ulit yung tunog nun. Dapat bagong grease din yung may lalagay, brand new grease. Itaktak din natin yung bearing para lumabas yung gas sa loob para totally dry. So ito na nga yung final product natin. Malinis na, air grease na lang natin.
So ito yung gamit nating grease, Ragusa grease. Maganda rin yan sa bearing. Maganda ikot ng bearing pag yan ang gamit. Ilalagay ko muna sa kamay ko bago ko ipapahid sa bearing para makontrol yung paglagay ng grease sa bearing. Pag nasobrahan kasi yun, hindi rin maganda. Yun yung tumitigas na mga grease. Then ilalagay naman natin tong seal nya. I-clip lang natin yan. Clip. Dapat fit na fit dapat yan. Pati sa kabila nya. Okay na yan. Okay na yung ikot nya, smooth. Hindi kagaya kanina na parang may bato sa loob. Yung isa naman, same procedure din. Ganun din. Fast forward ko na dito kasi parang ganun din yung kagaya kanina. Lalagyan ko ng grease yung BB housing. Then, i-fit ko dyan yung bearing. Pupukin ko para mag-fit dyan sa housing mismo. Kuha kayo ng patungan para hindi magasigas yung bottom bracket and hindi rin masira. Yan, ganyan ang gagawin ko. Pukpukin ko side by side, left and right para pantay. Ganun ang pagpukpuk dyan. Pag hindi kasi pantay baka masira. Yan, tapos na, nag-fit na siya sa BB housing. Ganyan dapat, fit na fit dapat. Dapat walang lumalabas na bearing. Din lalagay na natin tong takip ng bearing para hindi pumasok yung mga dust. Kailangan talaga yan. Pag wala yan, hindi mo magagamit rin. Kahirapan din minsan pero tiis-tiis lang. Papasok din yan. Yan, okay na. Maganda na ikot ng bearing. So, sasalpak na natin sa frame. Punasan din natin yung PVC shell niya para malinis. Then, lagyan natin ng grease yung PVC shell para may pampatulas. Para hindi siya rough pag mag-thread. Spread nyo ang grease para lahat ng sides malagyan. Then, iti-thread na natin yung bottom bracket. Counterclockwise nga palang pag-thread niyan sa bottom bracket. Sorry, clockwise palang pag-thread niyan. Pero pag ayaw pumasok, pakabaliktad. Yung isang side naman yung i-thread niya dyan. Higpitan natin gamit yung Halotech BB tool. Control lang, hindi masyadong mahigpit para sakto lang. Same din sa kabila, ganun din, parang sa right side din. Left side naman to.
bubuuin naman natin tong crank arm and chain ring. Sasalpak lang natin na ganyan, then lalagay natin yung bolts. Then, higpitan nyo ng husto yung talagang mahigpit para hindi mag-loose. Okay, tapos na. Lagyan naman natin yung dulo ng spindle ng grasa. Lagyan natin ng grasa para pampadulas. So ito na nga, lalagay na natin sa bottom bracket yung crank. Susuksok lang natin yan. Press lang yan. Then yan, okay na. Sa kabila naman, left side naman. Then yan, okay na. Ilagay na naman natin yung crank cap nya. I-thread natin. Medyo higpitan natin ng konti. Yung hindi naman masyadong sobrang mahigpit kasi titigas yung ikot ng crank. Sakto lang yung ikot, yung higpit dapat. Higpitan nyo lang yung hindi na higpitan, then okay na yan. Salpak na lang natin yung pedals, chain, then okay na. Wala na yung tunog. Depende lang sa pagkakalinis mo kung baka may naiwan pang dumi. Yan, pinaikot ko. Smooth na yung ikot niya. Wala nang parang feel na may buhangin sa loob. Ganun. Smooth na talagang walang sagabal. Totally okay. Yan, kabit na naman natin yung pedal dyan. Ready to ride na agad. The last part, ang chain din, snap natin yung missing link niya. Satisfying snap.